duration of the First time flight. ko sumakay You are sa seated in an exit row. You are required by the yung meron na siyang kumot at regulations saka to read the unan. passenger briefing card. Hi, road trippers! Good morning! So, we're here na in Hanoi, Vietnam. Ang lamig na nga. Oy! And, oh, ikaw na ba si Mr. Right? Something like that. So, we're going to have our tour. So, from airport, punta na tayo ng airport. Uy, kinakabahan ako sa inyo. Bakit airport to airport lang? Driver. The women driver. So, after this, pupunta na kami ng Sapa. Sapa. Okay. Parang short, maliligo ka sa sapa. Ako lang. Nako, ito na po ha. Okay. Ito na po, ligo check tayo. So, first day, lahat po kami nakaligo. Abang na second hanggang up to the last day here sa Vietnam. Mukhang malamig. Pili ko magro-rosy cheek ako rito lalo. Hindi, rosy chicks ka ba in the first place? Oy, rosy cheek ako ha. Hindi, oo. Yung rosy cheek ko, may pagkatostado, ganyan. Saan chick? Nakatayo ko si Ma'am Peggy, abs. Grabe ang lamig po. Partida, nasa loob pa tayo ng ano ha? Meron tayong Koreanong Wala pa tayo sa kasama. labas. Ha? Ang lamig nga eh. Nandito na kami ngayon sa airport at kasalukuyan po sila mga nagpapapalit ng dollar papunta ng dollar tapos sa currency ng Vietnam. Then nagtitingin na rin sila ng SIM card na gagamitin namin bago kami lumabas dito sa airport. So nakapagpapalit na tayo. 500,000, 1 million, Wow! 1.5, 2 million, Wow! 2 million 200,000, Yaman naman 2 dito. million 400,000, 2.4 70,000. 2.470. So I have, meron akong 2,470,000. Wow! Ang yaman ko naman dito sa Vietnam. Meron akong 2 million. Ano ba? Oh. Wow. Yaman ka pala pag nandito ka sa Vietnam, no? Alam mo na. So ito na ka mga bams, nakapagpapalit na tayo ng ano nga yung currency nila dong. From $100, meron akong 2,470,000. Wow. Ang yaman ko dito. Dito na lang kaya ako para milyonaryo ako. Tignan natin ano mga pagkakasya natin dito. Oh my God. Ang lamig. Oh. Para po siyang lamig ng ano, times 2, times 3 ng Baguio. Hala, lamig. Grabe yung hamog. Hinahanap po namin yung aming sasakyan. Maghahatid sa amin sa Sapa. So yun na. Nahanap pa po namin yung aming driver. Nandito na kami sa labas. Wala na yung driver natin. Baka nag-back out bigla. Ganito rin po yung sasakyan namin nun sa Thailand. Oh, so eto na nga. Eto na pala talaga. Uy, eto na ka pala siya talaga. Sabi ko nga ang cute eh. Wow. Sana may ganito na rin sa Philippines. So, sa mga nagtutour.
Halika, dali picture muna tayo. Ito na naman po kami sa pa-VIP pa-VIP. Para siyang sa Bangkok, Thailand. Oh. Diba? Social ang aming sasakyan. And this will be our driver. Hi. What's your name? Your name? My name Ton. Ha? My name Ton. Ton? My name Ton? Oh. Cute-cute din niya. Busog kami lahat dito. Ano masasabi nyo? Pati si Kuya busog din. Pati masahero mga busog din. So, from here, we have to sign up. Ano pa Yan. niya? Sign up. Ah. Ano pangalan niya? Wait, magkakatok sign na. Pangalan niya daw. Ano yun? Ay, Tinanong ko siya. What's your name again? Ton? Ton. Ton. Okay, so, he is Ton. Ayun na, so from here sa Hanoi, we're going to travel, going to Sapa for 5 hours. Ay ba? 4 to 5 hours. How many hours, Ton? How many hours going to Sapa? 5 hours. So, tari naman ni Ella, fully outfit na kaagad together with the headgear. tagal pa sa flight natin yung Oo. So, Bakit nag-ano bagyo? nasa expressway na tayo. So, see you later, Sapa. Andito na po kami ngayon sa Delta Sapa. At napakalamig. Dito na kami sa aming hotel. Na. Lamig.